Positive Day Delivers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang gabi sa lahat ng mga delivers natin. And doon sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Okay, so it's Thursday evening. Nagpapasalamat tayo sa Panginoon na naingatan tayo sa pag-uwi. So wala nang medyo mga aberya sa daan, wala na aksidente. So hindi na tayo hindi na tayo nakasagi sa pagdadrive. Kasi 1 month pa lang po tayo nagdadrive. So far, we're okay. Marami tayong natututunan, mga technique and everything. Okay? Alright, so bago tayo magtuloy sa ating topic, maganda yung pag-usapan natin ngayong gabi. Isa sa mga tanong sa atin na isa sa mga delivers natin. Actually, dalawa na sila nagtanong. Kung ikaw ay 40 years old pataas or 40 to 50, ano ba yung dapat mong unahin? Bahay, business, or investment? Yan. So, ano ba yung mauuna? Investment, bahay, o investment, bahay, or negosyo? So, ano ba ang dapat mong unahin? Okay? So, pero bago natin sagutin yan, so yung mga nag-order sa atin, medyo madami-dami na talaga nag-order ng mga t-shirt natin. Maraming salamat sa inyo. Yan. So, naubusan na tayo ng bag. So, ito na lang po. Ewan ko lang kung darating order natin ngayon. Pag dumating order, so pwede nyo orderin yun. 2 t-shirt, 1 bag, 1 book for only 1,300 pesos. Ayan. So, pwede na makarating sa inyo dito sa Pilipinas. Kasama na po ang shipping fee. Yan. And November 18, tuloy tayo sa Hong Kong, Bayanihan Kennedy Town Center. So, see you there mga delivers. Madami na na-excite. Mga nag-order ng t-shirt dyan, tsaka sa books. We'll try nating book siguro, baka di mabot yung printing natin. Pero yung mga t-shirt, let's see kung I can bring t-shirt. Okay? So, yung mga gusto mag-order ng t-shirt yung sa Hong Kong, magpalista kayo. Let's see kung kaya po nating magdala. Okay? So, balik na tayo sa ating tanong. Ano ba yung dapat mong unahin? So, bahay, negosyo, o investment. Alright. Sa mga 40 years old pataas, for example, kung ikaw ay 40 to 50, 45 ka ngayon, like I'm already 45. So, ano ba yung mga dapat mong unahin? Okay? So, para sa akin, eto yung sunod-sunod nila. Lahat na yan is dapat maging priority mo. Priority mo dapat na meron kang investment, business, at bahay. So, yung tatlo na yan talagang dapat nating priority. Pero alin ba dyan yung dapat nating unahin? Okay. At age 40, whether ikaw is single or with family, 40 pataas, okay, if you don't have house, kung nagre-rent ka pa rin hanggang ngayon, so I suggest mag-start ka ng bumili. Okay? Unahin mo na yung bahay. If you are just renting right now, okay, simulan mo na. Kasi, bakit kanyo ko pinapauna ng bahay? Kasi if you are renting, minsan, ang rent natin, di ba, 4,500, 5,000, di ba? So, pwede mo na yan panghulog sa hindi masyado malaking bahay. Yung katamtaman lang, di ba? Yung sakto for your family or sakto for yourself. So, may mga ganyang bahay. So, mamili ka na lang. So, importante kasi, pagdating ng araw, kailangan mo po yan, di ba? So, at age 60 dapat settled ka na sa lugar na gusto mong puntahan, sa lugar na gusto mong mag-retire. Okay? So, that's number 1. Second, dapat, after ng bahay, ang second na dapat nasa priority mo ay ang negosyo. Ayan. So, mag-start ka na mag-business. I don't suggest investment. After ng bahay, negosyo agad. So, why negosyo agad? Ang negosyo po kasi ay malaki ang chance. Since 40 years old ka na, malaki ang chance na magtagumpay ka na. Kasi, magpo-focus ka na dyan eh. So, tapos ka na sa trial and error ng buhay mo. Sabi ko nga, tapos na yung mga trial and error. So, nakafocus ka na sa negosyo mo. At least nasa 90% of 90% of success ka na sa iyong bahay. Okay? Ay, sa iyong negosyo. I'm very sure magtatagumpay ka sa negosyo mo kasi alam mo na mga inputs, mga process, marami ka na napagdaanan sa buhay, concentrate ka na dyan, wala nang
aagaw ng iyong attention, di ba? So, you start your own business, okay? So, kung anong business, Doc G, so, pag-usapan natin sa mga next vlog natin, pero yan ang muna ating sunod-sunod, okay? And then, dun ka mag-invest, last priority mo investment, okay? So, while you are earning sa negosyo mo, okay, yung part of it, i-expand mo yung business mo, and part of it, invest mo ng mga pang 10 years na term. Kasi, sabi nga natin, halimbawa 40 ka na ngayon, after 10 years, 50 years, or 20 years, minimum of 10 years na dapat iwanan mo yung investment na yan. So, marami naman tayong diniscuss na investment, di ba? So, yan yung pagkakasunod-sunod, delivers. So, ikaw ay 40 years old pataas, simula mo na magkaroon ng bahay, magnegosyo ka, then mag-invest. So, para sa atin, ayan ang the best na sunod-sunod. Okay? So, please share this video sa mga kaibigan mong pwedeng OFW, kaibigan mo dito sa Pilipinas, kung ano yung dapat nilang unahin. Di ba? Santa natin, bahay, okay, negosyo at investment. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day, and let's go, let's go!